Pag ano, pag napila pa, ano mga ilang araw yon? Ilang days? One day lang. Okay, sige, sige, sige. Okay na po. Okay na ate. Yun dali. Thank you. Nagka-account rin ako sa Western Union dahil sa'yo. Thank you po, thank you po. Nandito na po yung pinadala mo. Nakuha na po namin. Ito na po. Thank you po. Maraming salamat. May pambayad na kami sa wifi. Naka first time pa kami ng wifi dahil sa inyo po. Kaya thank you. Pasa ko mamaya, ano ko sa Facebook mamaya po. Thank you po. Thank you. Ako sa Western Union. Western Union. Maraming salamat kay Madam Leonida Lee sa wifi mo kapakabit. Tapos ito kukunin ko na sa Western Union. Tapos ngayong araw din to darating yung magkakabit kaya sa wifi, PLDT wifi. Thank you. Kukunin na namin ngayon. Thank you. Kukunin na. Maraming salamat. Yung yung pinadala ni Leonida Lucas yun. Tapos tamang-tama nandito rin yung sa wifi yung magkabit ng PLDT po. Maraming salamat po ate. Maraming salamat. Napasa ko na rin sa yung kabit ng PLDT. Thank you. May wifi na kami. Maraming salamat sa sponsor. Thank you po. Tinapay. Ice cube. Tinapay. Tinapay. Dito tayo merienda sa kanila. Ayun yun na magkakabit. Yan. Akit na lang kayo. Sige. Yan magkakabit sa PLDT. Maraming salamat. Kay Madam, ayaw pala tawag niya Madam, si Ate Leonida Lee. Maraming salamat. May wifi na ako. PLDT wifi. Thank you very much. Yun yung niya. Yun, kakabit na sila sa wifi. Yun. Tapos diretso nila doon sa taas. Yan, ito. PLDT. Ayan, pamerindahin natin. Yan. Thank you. Hintayin ko makasamahan ko sa taas. Akyat. Yun. Thank you. Yung PLDT. Yung PLDT, ito na dumating niya. Yun. Kakabit nila. Yun, signal sama. Meron. Kakabit na. Thank you Ate Leonida Lee. Thank you sa sobrang laking tulong po sa amin. Kaya thank you. May wifi na. Kakabit na sa PLDT. Paakyatin na lang rin mo yung kasama para dumirinda. Kakabit na sila. Sige. Doon pasok sa pinto. Kakabit na sila PLDT. PLDT. Ano na sila? Yun. Thank you kay Ate
Leonida. Thank you sa, sa Wi-Fi field dito. May Wi-Fi na kami. Tara. Sige, yakya tayo. Thank you. Ay, Ate Leonida. Sila. Yun. Ayun na. Thank you. Ako gatak ya. Buwang ko doon. Dito. Yan, makatayin ko yung mga ligid yung magatak doon. Kasuwabi sa kuko may Thank you, Leonida. Thank you sa sa pa-Wi-Fi. Yun. Yun, kakabit na sila. Thank you, Madam Leonida Lee. Thank you, maraming salamat. May Wi-Fi na kami sa field dito, Wi-Fi. Ayun o. Thank you. Paano pag may problema yan, sir, ganyan? Tawag sa 171, sir. 171? Yun yung hotline niya. Pwede ko tawag gamit telepono. Nandyan yung nandyan sa resibo? O nandyan sa Wala. Sir, wala. Paano mabago yung niyan, yung password? Andun din sa ilalim ng modem, sir. Wait lang. Luto mo na to? Thank you, Ate Leonida Lee. Kabit na rin yung PLDT. Okay, thank you. Ayun, PLDT. Ito yung password. Yan, password. Nak, picturean mo, Nak. Nak. Thank you, Madam Leonida. Thank you. Ano yung PLDT?